Alright, welcome back to my YouTube channel. I'm Mandy's Vlog. Nako po, mainit-init pa. Matinding ika nga po'y sangkutan ito. Ah, bakit nating matindi? Na ika nga po'y sabwatan, sangkutan. Ah, dahil dito ho, sa ginanap na hearing diya po sa Senado tungkol ho dito sa usapin ng pulburon na lumabas na lake na galing PDEA di umano na isang peke at basurang dokumento ay nakaabot po ng Senado upang pag-usapan. But doon ho sa kanilang pag-uusap diyan sa Senado ay isang ika nga po scripted. Aba, matindi ang kalukuhan nitong mga ito. Sino ang sangkot dito? Itong dating PDEA agent. At ito nga si Marlo ka. At lumalabas ho din. Nakasama sa paggagawa ng script na ito ay itong si Senator Bato. Nako po. Iyan po lahat at marami pang iba ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanayahan ko po kayo, please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Okay mga kaibigan, maikli lang po ang video na ito. Samahan niyo po akong panoorin. Ito na, nagawit na sa akin si Marlica. Sino ito? Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag ang subject. Hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible media personality. We are trying our best here to come up with the truth. And nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako, tinitira na. Ni Marlica. Marlica, punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Pakinggan pa. Kailangan itong hearing na ito dapat magpapail pa ako ng resolusyon. Then pag i-read pa ito sa plenary, bago ito ma-assign sa committee ko para i-conduct ng hearing. At hindi ko ginawa yan. Ginamit ko yung aking oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh. Natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-action na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo, Marlica. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idama yung tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba... Anyway, hindi tayo dapat madistract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kini-crucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, if I am being unfair to you, if I am being persecuting to you, please tell me. Lawyer Honor. Ha? Lawyer Honor. O bakit sinabi ni Marlica na ganun daw ang ginagawa ko? Ay, di ka po alam, Lawyer Honor. Kilala mo ba si Marlica? Doon lang na-interview po, nung tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung napanood nyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi. Marlica, tingnan mo kung ilang senador nandito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Marlica, sino lang ang senador nandito ngayon nag-hearing? Why? You ask yourself.
Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan. God damn. I know you're monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Napabayaran ako ni Lisa Marcos. How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Itong hirap nitong social media ba? Anybody can just castigate anybody without unfairly. Pati tayo, nadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako nag-hearing dito. Marli ka! Ha? Hindi na ako nag-hearing dito. Alright, shout out po sa lahat. At palakpakan muna tayo. Pampagana, ito na. Marami ang nabubudol na naman. Ha? Marami ang ika nga po ay nakapanood ng sinitiring. At yung iba ho ay nabudol. At yung iba ay hindi. Ah, mga kaibigan, ang sinitiring ho na ginanap kahapon, alay sinabaybayan ko, pinanood lahat, wala akong pinaligtas. Ah, di na nga ho kumain ng lunch para lang masabaybayan ko ho para makakuha po tayo ng anumang ika nga po ay impormasyon na naayon po sa ruling ng video na pinapakita nila na galawan sa sinitiring. Dito pa lang po tayo mag-focus ngayon. Isa-isahin po natin at utay-utay na ibabahay ko po sa inyo ang video na samahan po natin ang public opinion na naaayon po dito sa ruling ng video na pinakita ko po. Ano po sa palagay nyo, mga kaibigan? Dito ho sa pinakita kong video sa inyo, kayo ho ba ay naniniwala na ito ay isang scripted? Ang laman ho ng video ay diretsahan. Sara lobo ng Senado ay nagalit na pikon itong si Senador Bato. Dito ho kay Maharlika. Sapagkat pinaparatangan ni Maharlika itong Senador Bato na bayad daw di umano ni Lisa ng ating First Lady, Araneta Marcos. Bayad! Aba, magkano binayad? Mga kaibigan. Doon po mga kaibigan, unahan ko na kayo in fairness naman. Hindi po ako naniniwala na bayad ni First Lady Lisa Araneta Marcos itong Senador Bato. Inaabsoluto ko na agad siya doon. Pasensya na po, hindi ko pinagtatanggol itong si Senador Bato. Tayo po ay nagiging fair lang. Muli kong ulitin, paninindigan ko kahit wala tayong resibo. Ayon po sa aking based on my own perception, hindi po bayad yan si Senador Bato. But ang gusto kong ipunto mga kaibigan, kaya nasabi ho nila nitong si Maharlika na bayad si Senador Bato, yan po ay isang scripted. Para sa akin lang, isang scripted di umano. Isang paraan na ika nga po ay para mapaniwala ang taong bayan na ika nga po ay walang bias, walang sangkutan. Kunwari hindi sila nag-uusap-usap mga kaibigan. Sa madalit salita, walang bias, walang kinikilingan. Sapagkat hindi naman po tayo tanga. Alam ko ho, sinusubaybayan nyo ang galawan ni Bato. Si Bato ho, ay kahit anong mangyari, ay yan po ay bata ni Digong. Gagawa po at gagawa ito ng paraan para nang sa ganun ho ay sumunod kay Digong kung ano man ang pinagagagawa, mga kaibigan. Alam ko ho, nakuha nyo ang gusto kong ipunto. Dito sa usapin ho ng scripted, hindi lang ho sa galawan po nila na ika nga po yung mga track record nila na ika nga po'y gusto nilang
Ika nga po'y bumawi dito, gumawa ng script na talagang i-emphasize nila. Palabasin. Paniwalain ng taong bayan na itong ginagawa nilang investigasyon ay lehitimo. At ika nga po'y walang makakadikta sa kanila. Lumantugtugin na yan. Senador Bato, Maharlika, matagal ka ng vlogger. Sapagkat ako hindi pa vlogger, pinapanood kita, ba't ngayon ho? Hindi na po. Dahil wala ka makapupulutang magandang aral, ay dapat naman na dinaan mo. Dinaan mo sa ika nga po hindi ganyan. Hindi na natin pahabain. Dahil lumalabas ho dito, sa maniwala kayo sa hindi, itong paggalit-galit, si Bato ay nagalit, ay kunwari lang po'y galit yan. Ang intention po nila, idiin na talaga, lehitimo, walang sangkutan dito sa investigasyon, walang pinapanigan. Sino makikinabang ho nito? Kaya pumayag si Bato na ganyang mga script. Dahil makikinabang po siya dito kapag hindi ho naintindihan ng taong bayan. Unang-una, re-election siya. Mga kaibigan, babango ang kanyang pangalan sa taong bayan dahil ginagawa niya ang trabaho. Bakit pinagbibidangan pa siya na ika nga po'y binabayaran? Pwes, sa tao po na hindi nakakaintindi, babango ang kanyang pangalan, ba't kami ho? Kami ho at aking mga kasama, hindi ko man pinapangunahan yan. Hindi ko hawak ang kanilang kaisipan, pero hindi po lahat ay lalong babaho at sisingaw ang inyong tinatago diyang Bato. Nagkakamali ka. Maari sa tagasunod mo. Mabango ka, kami ho. Hindi nyo kami kayang paikutin. Naku po, matindi. Alam nyo ho, ang dami kong dapat bigyang patunay sa inyo dito kung bakit ito ay scripted. Wala na po tayong oras. Isang padaan pa't papyaw, kita nyo. Hindi raw niya kakilala si Marlika. Mga kaibigan, walang connection. Tinaglang yun ha. Binasa agad mga kaibigan yung nasa cellphone. Sabi niya, hito na ang scripted. Kulang lang ganun sabihin. Hito na, nagalit na sa akin si Maharlika. Pero ang totoo niyan, hito na ang scripted. Babasahin ko na ang senaryo. Hindi ba kayo po, kung suriin niyo po ang video, hito na. Isa kang senador, ika nga po hindi umalang sinuri. Kung ito ba isang fake account, mga kaibigan, ay kitang-kita naman sa video, wala pong cut yun, na buo yung pinakita ko po sa inyo, na pagkabasa, talagang binasa na ho mga kaibigan. At saka kung may delikadisa siya, ay magkaroon mo ng screening, o ito ba ay kailangan basahin diyan? Ay hindi ho eh. Hindi talagang proud na basahin niya. Para na sa ganun, magalit-galitan siya. Mga kaibigan, alam ko nakuha niyo ang gusto kong ipunto. Katulad nga po niyang pasensya na, kung nga hindi niyo po kayo lubos na ika nga po naniniwala na ito isang scripted, ay mauunawaan ko po kayo dahil bitin po ang acting talakayan. Wala na po tayong oras. But dito ho, sa mga dokumento na mga proof pa, katibayan na talaga itong scripted, tatalakayin po natin sa next vlog mga kaibigan, sapagkat yung dokumento ho na ika nga po pinakita na basura, pike, diyan po sa Senado ay di pinagdidiinan ho ni Senador Bato na ika nga po talagang lehitimo at talagang kasangkot kasama at talagang gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating kasalukuyang Bongbong Marcos. Iyan po ang pinalalabas ni ika nga po Senador Bato. Bakit sasabihin mong hindi ka bias? Kahit sa eris po, maraming eris ng dokumento, hindi niya question. Wala man lang siyang nasabihin bakit ganito itong dokumento nito, puro eris. Basta ang dire-diretso na po siya, ako ay naniniwala na lehitimo at hindi fake ang dokumento na yan. Mga kaibigan, next vlog po natin tatalakayin. Maraming salamat. Wala na po tayong oras. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Bye-bye, palakpakan.